This is an unboxing of RELX. Device. RELX device. And then, ang sabi dito sa likod, meron siyang dalawang pods kasama at isang micro USB cable. Siguro for charger. Ito yung device niya. And then, ito yung dalawang libreng pods at yung micro USB cable. The rest, okay, di na natin mabasa dahil Chinese. Okay. And ito in order ko na to is gold. Excited na. Nakita ko lang to sa cowork ko na Chinese and then intrigue ako kung ano siya. So, yun nga siya. Parang e-cigarette. And yung flavor na kinuha ko na rin is mint. May 3 pods. 3 pods. This product contains nicotine. Nicotine is an addictive chemical. Yes. Kaya, bawal sa mga bata. Okay? Tapos, basahin natin 3 pods each. Vicks pod contains 2 ml of e-liquid with 3% nicotine by weight. Ingredients, vegetable, glycerine, propylene, glycol, salt, nicotine, and flavors. Shensheng. So, sa madaling salita, talang-talang kung city, gawa siya sa China. Mint. Fix. Very excited ako dito sa RELX. Nice. Look at that. Open na natin. Let's go. Okay. Unboxing na tayo. Excited. Wait it. Itataktak siya. Dahan-dahan. Zero. Ay! Tada! Dito, walang laman. Break it now. Break it now. Tara, hindi pa ganun. Ba't ano siya? Wow! Ang cute! There it goes. Ang cute. See? Napakaliit niya lang. No? Wala, ganyan na siya sa loob. Talaga yung pods. Tapos, USB. Saan siya sinacharge? Cute. Kita ba? Yes. Yan, para siya dito. May mold. Labasan siguro na para makasingaw siya or something. Nice. And then, the real. Uy, may takip yung ano niya. Inside. Magkaiba siya ng take natin. Magkaiba siya ng uy. Cute parang kapsi. Ay! Cute. May takip din siya. May takip din dito niya. Dito siya ipopuff. And, open mo to. Ito isasaksak mo. Try nga natin. Yan siya. Cute. Super cute. Ang bango. Oh my gum. Uy! Ganun lang siya guys. Oh. Ang cute. Ang dali lang. Kasi di ba makikita may loob. Tapos ito may para siyang paglalagay mo parang magnet lang. Whoop! Ay! Tumalon yung ano. Baka mawala. Ang takip. Tumalon yung takip. Tapos ito na siya. Ganyan na siya. On na ba yun? Hindi ko alam kung on na yun. Oo nga. Okay. Sarap. Bubble gum. Parang siyang gum. Oh, I love it. So easy to use. Ay, may usok pa. Hihi. Love it. Tingnan natin yung... Ay, tabi ko ito. Baka mawala. Tingnan natin yung isa kung ano yung flavor. Same din siya, may takip na. Sa'yo makuha. Ito naman parang may color green yung loob. Kasi itong isa, makikita niyo. O, diba? Ito parang pink. Red or pink. And then ito isa is, tingnan natin. Isa ay green. May peanut. Baka peanut butter too. Cute. And, ano din siya? Ay, takipan din yung puff niya dito. Nice. I love it. See? So cute. Kaya lang siya kalaki. Ganyan lang siya kalaki. Tanin! Cute. Remote na aircon.
Almost. Almost kasi malaki siya. Mas mali pa rin siya sa remote na aircon. And super nipis. Diba po? Nipis. Cute. I love it. And check natin to. Check natin yung inside. Yan dito. Ano yung gagawin? Basta carton na lang yung gaya niya. May booklet. Module. I guess this is the module. Instruction and everything. Chinese. Instructions. And then, yeah. Basically, it's all Chinese. And then, responsibility. Responsibility. So, good luck. Wala siyang ano. Wala English translation. Yung module na. And, I guess, this is the cable for charger. Ay, ang cute. Ang cute. Cute, diba? Ito ang cable niya. It's a USB cable. Nice. Nice. I love it. So chic. And yun na siya, guys. Yun lang naman yan. The cable, the manual, the device, and the pods. Meron siyang 2 libreng pods. Pag bumili ka. Ay. Yan. May 2 siyang pods. Nakasama. Yan. Takip pa siya. Relax. And RELX. Pero, sabi ang pronounce daw doon ay relax. So, ito siya. Ito yung pinaka-device. Kinuha ko ay gold. Pero, I think may accent siya ng black. Diba? So, ito yung free niya. Try natin. Ito yung sabi kong parang gum. Gum. Okay. Very nice. Sarap. And try din natin yung mint. Dahil kumuha din ako ng mint. Kita nyo naman. Baliktad nyo ba nakikita? Parang baliktad siya. Basta mint siya. At ito siya. Mint. Try natin yung mint. Minty siya. Not bad. Pero I think I like this one. Ito kasi, pagka-mint niya, mint lang talaga siya. O sa bagay, mint nga naman talaga, di ba? Ang gulo ko. Ewan ko ba? Etong free, nagustuhan ko siya kasi gum. Disclaimer lang guys, hindi talaga ako marunong mag-unboxing. First time ko to. And since since in-order ko naman siya, ginawa ko lang din siya ng video para doon magkaroon ng idea yung mga tao na gustong bumili nito. And, yes. Okay siya. Gumagamit din naman ako ng vape. Pero in-stop kong gumamit ng vape kasi sa work, ang hirap-hirap niyan dalhin. So, this one, tinry ko kasi nga, dahil maliit lang siya, easy to bring. Dala sa work, ganun. And, yung usok niya, okay lang. Hindi yung tipong pag bumuga ka, dun sa usual vape na ginagamit ko, pag bumuga ka, a-alarm yung buong workplace ko. Diba? So, eto, mas nicer siya. And again, this is the RELX. Yan lang, guys. And nga pala, yung free nitong RELX is 2 pods. Ito siya, yung isa. Yung isa, ang flavor niya ay parang peanut butter. Hindi ko pa nga na-try eh. Try na nga natin. Para malaman natin kung anong lasa. Kasi may peanut siya. Siyempre, parang siyang expected ko parang siyang peanut butter. Try natin. Ito siya. Tidin! Wala kasing nakasulat kung ano siya. Wala nakalagay ng flavor. Hindi katulad nitong binili ko, nakalagay talaga mint.
Eto, wala eh. Peanut siya. Parang, chocolate ba yun? Yung binibili dati. Nung bata ako. Parang gano'n. Oo nga, chocolate ka siya. Yan lang po. And again, this is Gigi Castro and thank you for watching.